Hello mga siyang! Nandito na naman tayo sa kusina. Magluluto na naman tayo mga siyang. Ang buhay. OFW. Habang maghuhugas muna ako, ang lulutuin ko ngayon ay mamaya. Maghugas muna tayo sa manok. Pakita ko sa inyo kung paano ko hugasan yung manok na para hindi malansa. O diba? Mag-intro muna tayo. Okay? Ayan, hugasan na natin ang manok. Binalawan ko na pala to. Tapos, ang ilagay ko is flour, vinegar, and salt. Then, konting water na para mag-dissolve lang yung flour. Then, yan. Yan. Baban muna natin ito for 15 to 20 minutes. Okay? Like that. Babad muna natin sa flour, vinegar, and salt. Yan. Yan. After 15 minutes. 15 minutes yun na. Basan ito ng water. Obviously. Basa na maigi. Nandahan ng water. Tapos tanggalan ng balat. Tanggalan ng mga taba-taba. Yan ang mga balat-balat. You have to remove the skin. Ito, matigas tanggalin, di ba? Kuha ka ng tissue para mapulot mo, para hindi madulas yung kamay mo. Yun, pulot yung ito, yan o. Di ba? Yan. Para matanggal yung nakadulo. Kasi minsan, maiwan yan. Kaya, maghawak ka ng tissue para matanggal lahat. Diba? Ganun lang ang tip ko sa inyo. Kung mag-remove ng skin, kailangan remove ng skin. Ayan. Hawak na. Punod. Isa. Para may makawakan na siya. Ayan. Madulas eh. Magmarinate tayo sa manok. Mainit na dito. Unahin natin si sauce. Dami kong barat dito. Ano lang to siya? Kalahating kilo. Kalahati lang. So, 2 tablespoon. Nasa inyo kasi yung yung tama-tama lang na pag-marinate. Next, lagyan natin ng kunting chili. Kunti lang kasi yung iba ayaw. Baka yung natin, bisita. Hindi mahilig sa spicy. Then, masala. Garam masala. Ito ang pinakasa. Kasi ang gagawin natin ay biryani. Biryani kasi, pero iniba ko to. Hindi naman yung katulad dati na maraming mga may bell pepper, mga ngayon kamatis lang, tomato.
Mamaya ipakita ko na sa inyo. Basta ako na lang bahala maglagay kasi may version na. Basta, ang biryani, pag may masala, garam masala, biryani na yan. Diba? Kahit anong ilagay nyo na ano, kung sa Pinas, pwede magic sarap lang or salt and pepper, mayroon naman doon may paprika, may ano doon, pwede na yan. Ewan ko lang kung itong garam masala na mayroon sa atin, no? Itong pinaka-ano nila eh. Basta, yun. Yan. Kayo na lang titingin dyan ha, kasi nagdandaan ako ano lang dyan ang mga sarap. Ayan, garlic powder. Damihan natin ng garlic powder. Sarap. Meron din sa atin itong garlic powder. Diba? At saka ng turmeric, mayroon na din. Ayan. Lagyan natin ng turmeric. Sa kalahati. Para. Ayan. Tapos na yan. So, lagyan ko rin ng ginger. Meron naman din fresh ginger. Diba? So, wala akong fresh ginger dito. Yung powder na lang ilagay ko. Diba? Pareho lang yun. Pero mabango kasi yung fresh eh. Pero wala akong kalimutan. Sorry. Sorry sa kanila. Pero hindi naman na alam itong lutuin ko. Naisip ko lang para makakain sila ng rice. Yan. Brown pepper. Tatlohan na. Yan. Ang last ay ang oil. Tapos na itong ano, diba? Ginger. Kung meron kayong fresh ginger and garlic, pwede din. Lagyan ng garlic. Pero mamaya ko na lang ito lagyan ng garlic pag ano, pag i-ano ko na siya. Ma-mix ko na dito. Lagyan ko na lang muna ng oil. Nasa inyo kung lagyan ng oil. Then, ano na natin? Marinate na natin ito. Ayan. Kamayin natin para mahalo siya. Lagyan natin ng vinegar konti. Konti lang. Isang tablespoon. Kasi may lemon din para doble walang lansa. Lagyan ko na siya ng garlic. Fresh. Konti lang. Marinate muna natin sandali. Na, init. Init na siya. Ayan. Okay, isalaman natin yung chicken. Mga siyang lagay natin dito. Ayan. Walang water. Patuyuan lang natin siya sa ano niya. Sariling katas. Tapos takpan. Okay?
Yan, dito tayo sa rice. Kulo na siya. Lagyan ko ng dry lemon oil. Then, cinnamon stick. Then, laurel. Bay leaves. Then, coriander. Whole coriander. And then, whole pepper. Mayroon naman tayo sa Pinas niyan. Lahat. Pero yung rice natin, ano to siya, hindi to siya basmati. Yung basmati kasi matigas. Kailangan i-soak siya ng 20 minutes. Ito, hindi. Katulad din sa atin yan. Hindi natin i-soak para hindi siya malata ba? Diba? Hindi siya kamayan natin para lasahan sila lalo. Sayang sayang. Kailangan i-ano natin. Diba? Yan. Then, boil lang to siya ng mga like 10 minutes lang ha. Hindi masyadong kasi ano pa natin mamaya eh. Yan, balikan natin yung chicken natin. Yan. Pag matuyo na siya. Yan, 20 minutes na rin. Yan, tuyo na siya. Then, mayroon akong inano dito. Nagpaano ko ng charcoal. Panoorin nyo ang charcoal. Lagyan natin ng foil. Okay. Then, ilagyan natin si charcoal. Yan. Tapos lagyan ng konting oil. Yan. Close. Okay. Yan. Tingnan nyo yung ano ko nilagyan ko ng charcoal yung chicken. Kasi ang pangalan ng gagawin ko ay Chicken Tikka Biryani. O, diba? Another biryani. Last time, iba yun eh. Maraming mga yun. Pero ito, mayroon siyang charcoal. Ganun lang yun, diba? Ayan. After 10 minutes, tanggalin si charcoal. Lagay natin dito. Ang bango. Ang bango. Parang ano siya ba? Inihaw. Diba? Ayan. Mix. Tanggalin na natin ito may. Yan, tanggalin na natin si chicken dito. Para makapag-umpisa tayo sa pangalawang proseso. Ay, pangatlo to. Kasi nga, yan, first chicken, then rice. Then, ito. Tanggalin. Pinagtanggalan natin ng chicken, lagyan natin ng oil. Para dito tayo mag-isa ng onion. And kayo na ang mag-ano sa oil. Gusto ko marami-rami isa. Yan,
ganyan natin, mga gilid-gilid. Ayan, lagay na natin si onion. Daming onion. 3 malalaki. Ay, hindi naman na siya malaki. Medium. Ayan. Nilipat ko dito mga siyang para makita nyo ang ating desired color. Ang ating gustong kulay sa onion. Diba? Ganito siya pag mag-brown. Ang tagal ko siyang pa-brown. Tagal siya. Tapos, sunod natin yung garlic. Yan. Next, si tomato. Palambutin natin din ang yung tomato. Okay? Pag magano na siya, soft, lagyan natin ng mga spice. Ayan, maglagay na tayo ng mga spices. Salt. Kunting salt lang. Black pepper. Paprika. Ayan, kunti lang. Like half teaspoon, I think. Basta kunti lang lagay mo. Then, si turmeric. Yeah, 1 teaspoon. Then, coriander powder. Half. Kung walang coriander, din wala na. Huwag na lang. Ayan, di ba? At konting salak. Kasi naglagay na tayo kanina sa chicken. Half na lang ito. Okay. Mix. Then, si yogurt. Parang ano to siya? 1 cup. Or 3/4. Basta, inano ko lang siya. Lagay ko lang dito, puno. Ayan. Ayan naman siyang. Sunod na natin si chicken. Kabiran muna natin mga 10 minutes. Then, another process. Ito na mo siya ang last process. Lagyan natin si rice.
Lagyan na natin si chicken. Awit. Ito na lang, lagyan natin. Lagyan. Yan. Nakita. Ayan, buhos natin. Lagyan natin ng mint. Fresh mint. And fresh coriander. Tsaka milk na may turmeric. Kunti lang. Pangpakulay. Pangpakulay ng buhay. Next, last rice. Galyan natin si mga bubot. Bubot. Burloloy. Natin si milk. Fresh milk. Then lemon. Ayan ang mga siyang chicken tikka biryani natin. Antayin natin mga 20 minutes then totally finished. At habang pinapain-in natin yan, in sa Tagalog. Yung bang hindi pa, hugbas ba? Yung sana. At habang nagpaano tayo doon sa ating rice, sa ating biryani, magawa tayo ng salad. Yogurt salad. Means yogurt only at saka cucumber. Okay? Diyan lang kayo. Manood lang kayo kung paano ko gagawin ang yogurt salad. Okay? Dito ko siya i-crush. Pag tinamad kayo mag ganyan, tad-tad. Ito. Hugos-hugos lang. Ayan. Hindi masyadong mapino. Tama mo yun. Tak. Dalawahin natin kasi gusto ng dalaga to eh. Pag biryani ang ano nyo, ayaw mahugos. Ayan. Hugutin natin. Magpare. Ayan. Garlic. Lagyan natin ng garlic. Konti lang. Konting-konti lang. Yan. One lemon. Salt.
Mga half teaspoon lang. Dagdagan naman nila yun. Ayan, pati si black pepper nandyan na. Ayan na natin ang yogurt. Daming yogurt. Daming yogurt, dami din lagay. Hindi, ang sarap sa pag maraming yogurt. Ang ganda nga yung ano eh, yung laban, yogurt at saka yung laban na ano siya, liquid. Fresh one. Yung fresh one. Ayan. Ito lang. Ito na si yogurt salad. Masarap ang yogurt salad. Ito, fairness. Inaano nga nila to eh, pag nagawa ako ng ganito. Nagagawa ko minsan ito. Lalo na pag nandito yung nanay, nandito sila lahat. Nagagawa ako na para may mga ano nila sa ref ba. Sa fridge, nilagay ko siya. Yun, kukuha na lang sila. Kasi pwede itong kainin ito lang eh. Di ba? Healthy. Ayan, tignan natin ang spoon. Okay yan. Okay. Yan mo siya. Tanggalin natin at ihalo natin. Mix. From the bottom to up. From the bottom to up. Okay. Yan lang siya. Dandahan para hindi siya malulog. Yung rice kasi yung rice is sensitive. Balik natin yung ating decoration. Ayan. Para lumusog. Ayan naman siya. Bigyan ko yung alaga ko siya. Nagutom na daw siya. Yung alagang bunso. Sa kanya ang ano niya plato. Yan ang para sa kanya. Diba mga siyang? Tapos na ang ating chicken tikka biryani. Thank you so much mga siyang. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Carmelite73. Thank you. Bye. Dito na ako sa kabila mag-salute.